bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dahil sa pag-e-escort ko, nakapagpatayo kami ng bahay. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Nakita ko na lang ang sarili kong nagsusulat ng kwento ng buhay ko. Kasi feeling ko ang layo na ng narating ko. Malayo na pero malayo pa rin pala. Itago nyo na lang ako sa pangalang Zenny. At ito ang aking Secret File. DJ Rocky, DJ Jello. 15 years old ako noong mahinto ako sa pag-aaral. Habang nasa high school ako. Hindi kasi nakayana ng mga magulang ko na suportahan ang pangangailangan ko sa eskwelahan. Ang dami naming magkakapatid at bilang pangalawa sa 8 at panganay na babae, isinakripisyo ko ang kinabukasan ko alang-alang sa buong pamilya namin. Nagsimula akong mamasukan noon sa isang restaurant at halos buong araw akong naglilinis, nagluluto at paminsan-minsan nagkakahera. At ang pinakamahirap yung maghugas ng pinagkainan ng mga customer. Hindi lang po yun ang pinasok ko, DJ Rocky at DJ Jello. Pati na rin po ang maglaba ng mga kortina at sapin sa lamesa. Nagawa ko na rin po. Dito akong unang natutong magbanat ng buto. At hindi naging madali ang lahat para sa akin. Pero yun nga, yun po ang unang trabahong pinasok ko na nagpamulat sa katulad ko. Na kung saan natutunan ko na magsumikap at magtiis para lang may kitaing pera para sa pamilya. Hindi pa sapat ang lahat ng kinikita ko. Dahil sobrang dami po naming magkakapatid. Kaya kulang na kulang po talaga. Kaya ang hindi alam ng mga magulang at kapatid ko ay umi-extra ako sa gabi. Oo, DJ Titan, DJ Jello at DJ Rocky. Nag-e-escort ako. 17 years old ako noong una kong pinasok ang pag-e-escort. Walang nakakaalam. Dahil medyo malayo naman sa amin ang pinupuntahan ko. Pero sa bawat gabing umuuwi ako sa amin, galing sa pag-e-escort, parang idinadaan ko na lang sa bawat pagligo ang paglinis ng konsensya ko. Alam nyo, ginagawa ko lang naman ang lahat ng ito dahil gusto ko matulungan ang pamilya ko. Gusto ko mabigyan ng magandang buhay ang mga kapatid ko. At kung hindi ko to gagawin, wala nga na akong alam na iba pang paraan. Ayoko rin naman kasing mamatay kami sa gutom. Kaya sa ayaw at sa gusto ko, itutuloy ko ang pagiging isang escort girl. DJ Rocky, DJ Jello. Hanggang sa nagka-boyfriend ako. Itago natin siyang sa pangalang Wally.
Madalas siyang kumain sa restaurant na pinagtatrabahuan ko sa araw. Malapit lang din siya sa restaurant namin dahil sa construction site siya nagtatrabaho at iyon po ay ini-extrahan niya. Nagkakilala kami, naging malapit kami sa isa't isa, hanggang sa yun, naging kami na nga. Noong naging kami ni Wally, hindi ko maitatanggi na dumami ang mga kailangan kong tulungan. Lagi kong pinapaalala sa kanya na malaki ang pamilyang binubuhay ko. At mas lalong lumaki, DJ Titangelo, dahil hindi hamak na mas malaki ang kinikita ko sa dalawang trabaho ko. Minsan sa mga ikinukwento niya sa akin tungkol sa pangangailangan niya pinansyal, hindi ko naman magawang hindi maawa at kusang tumulong sa kanya. Dahil alam ko naman na minimum wage earner lang siya, DJ Rocky at DJ Jello. Pero dahil nga sa trabahong pinasok ko sa araw at gabi, nakakayanan kong pagtiyagaan kung ano man ang kinikita ko sa araw. Ayoko lang dumating yung araw na mahusgahan ako ni Wally. Nang dahil sa trabahong pinasok ko tuwing gabi. Kailangan ko talaga kasing kumayod. At kung aasa lang ako sa restaurant, hindi ko kakayanin. Fast forward, DJ Rocky, DJ Jello. Nakapagtabi ako sa sarili ko ng pera. Hindi ko naman nalilimutan ang obligasyon ko sa mga kapatid ko. Nakakapagbigay naman ako ng allowance nila sa pag-aaral. Yung panganay naming kapatid na lalaki, umaambag din naman. Kaya may kahati ako sa mga gastusin sa buong pamilya. All along, wala silang kaalam-alam sa pagiging escort ko. Ang alam lang talaga nila ay nagtatrabaho ako sa restaurant. At yun lang ang bukod tanging pinapasukan kong trabaho. At lagi nilang iniisip na sa mga tip ng mga customer, ako nakakarami. Hindi nila alam ang madilim na bahagi ng bawat gabi ng buhay ko. Sa tuwing hinuhubad ko na ang lahat-lahat alang-alang sa kanila. Alam mo, DJ Rocky and DJ Jello, lagi kong sinasabi sa sarili ko na matatapos din to yung lahat. Darating din ang araw na hindi na ako desperado para mag-isip kung paano patawarin o patatawirin sa sandaling panahon ng anumang makukuha kong pera kada booking. Pagkatapos ng gabing iyon, nakontento si Sir sa escort service na ginawa ko. At umuwi ako ng bahay. Gaya ng nakagawian, idinadaan ko sa pagligo ang paglilinis ng pagkababae ko. Tanging yun lang po ang paraan para malinis ko naman ang aking puri. DJ Rocky, DJ Jello, alam niyo po bang isa sa mga di ko malilimutan na nangyari sa akin? Nung gabi na yun, na meron ako na booking, tinabihan ako ni Wally sa kama at niyakap niya ng mahigpit. Ang sinabi niya lang sa akin, pasensya ka na, Senny. Ikaw ang nagdadala sa relasyon natin.
Wala rin naman akong mapasukan na trabaho. Pasensya na talaga. Sagot ko naman kay Wally, okay lang. Ano ka ba? Mahal naman kita. At isa pa, tanggap ko naman ang trabaho ko. Ikaw ba, Wally? Tanggap mo ba ang trabaho ko? Sagot ni Wally sa akin, oo naman. Pero ayoko sanang habang buhay mo tong gawin. Hindi ito pang matagalan, Seni. Kailangan ibahin natin ang takbo ng buhay natin. Tulungan mo akong magsimula. Magtulungan tayo. DJ Rocky at DJ Jello, nabuhayan ako ng loob sa pag-uusap namin na yun ni Wally. Tanggap niya kung sino ako. Matagal naman niya alam ang pag-e-escort ko pero ni minsan wala akong narinig na masama galing sa kanya. Alam din niya ang obligasyon ko sa pamilya ko. At noong ding yung gabing na yon, nagdesisyon kaming unti-unting baguhin na ang buhay namin. Ang naipon kong pera sa pag-e-escort, hindi ko na ginalaw. Tanging ang kinikita ko na lang sa restaurant bilang manager ang ginagamit ko pang tustos sa mga gastusin. Oo, na-promote ako kalaunan. Lumaki lalo ang sinasahod ko. At paminsan-minsan nagbibigay din ako ng porsyento sa mga tip ng mga customer namin. Kaya hindi ako umuuwing walang laman ng bulsa. Hindi nagtagal, nagdesisyon kaming magpatayo ng sarili naming bahay ni Wally. Simple lang, bungalow lang. Ginamit namin ang ipon ko pang down payment at nag-loan kami sa Pag-ibig ng pang house and lot construction. Maliit na halaga nga lang ang aming perang naipon pero malaking tulong para mapatayo namin ang aming bahay. Ngayong Pasko po, DJ Rocky at DJ Jello, matatapos ang pinapatayo naming bahay. Madami-dami na rin ang nagagastos namin pero ayos lang. Alam namin na mababawi rin naman yun lahat. At nangako rin ako sa sarili ko at kay Wally na hindi ko nababalikan yung pag-e-escort. Baka kasi hindi na ako tuluyang makaalis pagdating ng isang panahon. At lalo ko pang pagsisisihan na anuman mangyayari sa akin. Sa ngayon, may mga kapatid akong nagtapos na ng college. Yung iba naman patuloy pa rin sa junior at senior high school pero sige lang. Kayod lang kami ng kayod. Pero sa restaurant na ako umaasa. Hindi na sa dati kong ginagawa tuwing gabi. Ang balak namin ni Wally ay magtayo ng maliit na tindahan sa harap ng bahay namin. Siya na ang mamamalakad sa mga kailangan naming gawin at mga plano namin. Alam mo, DJ Rocky at DJ Jello, ang tanging hiling ko lang, sana magkatotoo ang pangarap ko para sa mga kapatid ko. Huwag na sana nilang maranasan ang pinagdadaanan ko na hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin. Para lang maitawid ko ang pag-aaral nila. Pero okay lang yun. Dahil gagawin ko ang lahat para hindi na bumalik sa trabahong tuluyan ko ng tinalikuran. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa inyong pagbabasa. Muli,
Ako si Seni at ito ang aking secret file.